Kung nagagawa natin sa Malaysia na napakamahinahon natin makipag-usap, sana ganun din sa China. Kasi po, advice lang bilang uh, isang senador po, advice lang po sa DFA bilang magkasama po tayo sa gobyerno. Alam naman po natin na yung ating claim sa Saba ay uh, kung natin tawagin katonggali ang Malaysia uh, sabihin natin, eh, kabahagi natin dito sa dispute na ito, ang Malaysia. At doon din po sa West Philippine Sea, meron din doon mga isla na kabahagi din natin ang Malaysia. Ang uh, gusto ko lamang pong sabihin, sana makahanap din po kayo ng mapayapa at mahinahon na pakikipag-usap sa bansang China, sa kung nagagawa natin sa Malaysia na napakamahinahon natin makipag-usap, na pareho lang naman tayong may claim. Ano? Sana ganun din sa China. Kasi po, bilang mga senador, hindi lamang po pipensa ang iniisip namin. Ang iniisip namin ay ekonomiya. Dapat dito sa ating pakikisalamuha, pakikipag-usap sa ibang bansa, dapat Ina-prioritize din natin yung mga kababayan natin na nandun din sa ibang lugar, nandun din sa mga bansa nitong mga tinatawag nating kabahagi dito sa mga disputed uh, islands and territories. Alam nyo, napakalaking malungkot, napakalungkot isipin na bumagsak po ng 20% ang ating foreign direct investment. Ano? Napaka-baba po nun. At isa po sa ating mga merong direct investment sa atin, foreign direct investment, ay eh, nandiyan po ang Hong Kong at ang China. Sana magkaroon po tayo ng mahinahon. Eh, pakalmahin natin ang sitwasyon. Huwag na tayong magdagdag. Iba ang posisyon ng military, siyempre. Yan ang yan ang ano niyan eh. Yan ang papel niyan, strength, muscle. Pero ang DFA, diplomacy. Pwede naman po tayo magkaroon ng developmental. Huwag tayong maging parang political diplomacy. Dapat developmental diplomacy. Yun po, advice lang po yon Hindi po yon tanong.